So hi guys, welcome back to our channel. So this is Sheila, your Leafaholic Mama. So sa mga plantitos and plantitas natin dyan na mahilig sa mga plant related videos, yes, please do consider subscribe sa channel ko and hit the notification bell down below para ma-notify kayo whenever I posted a new video. And also you follow me on my Instagram and Facebook page account. Yan, all link on the description box down below. And yun nga, para ma-update naman kayo sa akin daily. Yun, daily ako nag-upload ng aking mga plant babies, mga pictures, kung ano-ano lang. So ayan, related sa aking plants and garden. So ayun guys, today may i-share ako sa inyo kung paano ako nakakakuha ng pumice or pumice, o yun yung ginagamit sa ating garden. Yes, usually ito talaga yung pinaka 100% na lagi nating ginagamit sa ating potting mix, yung sa taas, yung toppings sa ating mga halaman, sa arrangement. So, at isa din ito sa ginagamit natin as soil additives na para maging buhaghag at well aerated yung ating potting mix. So, yun guys, i-share ko sa inyo kung paano ako nakakakuha ng free. At yun, kailangan lang ma-effort. So ngayon, i-share ko sa inyo ngayon. So kung gusto nyo malaman, please keep on watching. So guys, ito na yung natirang pumice or yung mga bato-batong maliliit na nakuha ko sa pinagbistayan na buhangin. Nabistay na yan, pero ibibistay natin siya ulit para makuha yung pinong-pinong buhangin. Ayan, ma-separate natin sila. So, ngayon guys, yung pinong pinagbistayan natin, huwag natin siyang itatapon at magagamit pa din natin siya ulit. Ayan, ang ginagawa ko, nilalagay ko siya sa strainer at strain natin ulit or isasalain natin ulit. Ayan, shake lang. Yan yung mga pinong buhangin na nakuha ko sa isang sako. Yan, shake lang para makuha yung pinang pino, and then yung matira na lang is yung mungo size na pumice. Ito yung ginagamit ko na rocks or pumice para sa aking lechosa pond. So guys, ito na yung ating binistay. Yan, so ngayon, pipiliin ulit natin yung mga malalaking bato. Ayan. Ito pinipili ko lang. Siya yan kasi sobrang laki. Pero hindi natin yan itatapon at nilalagay ko pa yan din sa likod para hindi ma-protect. Ayan. So kung may paggagamitan ako, yung ito nilalagay ko din sa pinaka-bottom na part ng paso bago ako maglagay ng soil mix sa mga malalaking paso lang. So ito na guys, medyo okay na din. Pero isasala pa ulit natin ito mamaya ng strainer para yung mga buhangin mawawash out. So ayan guys, ito na yung pinili ko. So guys, ito na yung pinakamaliliit kanina natin, yung parang mungo size. Ayan, huhugasan na lang para yung pinakapinong alikabok mawala. So, ayan.
Ayan guys, oh, nakikita nyo yung putik. Ayan. Papalinawin nyo. So, ito guys, diba, nilagay ko na, nilublog ko na yung pumice dito para makuha din natin yung pumice talaga. Diba, yung pumice is magaan, lumulutang. Iniikot-ikot ko lang yung tubig. Yan, tapos sasaluhin ko yung mga pumice. So, ayan guys, oh. Yan yung pumice. Diba? So guys, itong strainer, nabili ko siya sa naglalako dito ng 45 pesos. So, yung natawaran ko pa, binigay sa akin ng 40. So, malaking bagay na meron kayo sa tools sa inyong gardening. Ayan, kasi yan o, pang bistay natin. Minsan, pang sala ko din sa aking mga pumice or sa lupa para makuha yung mga ugat-ugat. So, mas maganda na mag-invest tayo. Kahit ito, plastic lang, malaking tulong sa atin. So, yan lang guys, para iba, baka sabihin nyo na pang kitchen yan. Pang garden ko lang talaga yan. Iba yung ginagamit sa kusina. Mga stainless ang aking mga strainer doon. So, yun lang. So, guys, ito na yung maliliit na marble rocks or mga pinong bato na naiwan sa pinakababa. Ayan, huwag nyo itatapon at magagamit din natin siya ulit. So, bali ito, 50% na lang yan. 50% pumice at 50% na halo-halong substrate or iba-ibang klaseng bato. Ito, pwede nating magamit sa ating panghalo din sa soil mix or pwedeng pang decorative or pwede ito, hinahalo ko ito sa aking soil mix, sa aking mga cactus. So far, okay naman sila. Minsan, hinahalo ko din sa potting mix. So, para lang ito yung purpose as soil additives or ito yung magiging well aerate yung ating potting mix. 'Di ba? Nakikita nyo, ang ganda ng itsura niya. Halo-halong klaseng bato. So, ngayon naman, yan na yung nakuha nating pumice kanina. Huhugasan na lang siya natin ulit para luminaw yung tubig. Mas mawala yung putik na naka-insert doon sa maliliit na butas-butas ng pumice. Ayan, papalinawin lang natin. Paulit-ulit lang yan hanggang sa, yun, makita nyo malinis na yung tubig. So guys, ito na yung nahugasan natin kanina na munggo size na pumice. So yan na yung mga natuyo ko kanina, yung mga naunang batch ko na nilinis. At ito din yung pumice kanina. So ito 90% pumice talaga ito. Yan, yung mga naunang dalawa na nakabilad na sa bilao, 'di ba? Nakita nyo, tuyo na siya, white na siya, unlike dito sa bago pa lang. Yan, parang brownish pa lang or makikita mong basa talaga. So yan, ito na guys, oh. Yan na yung ating pumice na natuyo. Ayan, yung iba medyo yung ilalim hindi pa. Ayan, 'di ba? Cute. Yan, mas nakakaaliw siya tignan at minsan yan, oh.
nai-entertain din ako, nag-i-enjoy ako sa ginagawa ko nito. Minsan kalahating araw kong ginagawa, paglilinis lang ng pumice. So, ito guys, bilad-bilad lang hanggang sa matuyo. Matrabaho siya pero pag natapos mo, worth it naman kasi malaking ititipid ito sa ating budget. Siyempre, nanay na tayo, mas unahin natin yung pangangailangan muna ng ating pamilya. Doon tayo sa mas nakakatipid tayo. So, ito na din guys, itong last batch ko na to. Ito, puro basa pa yan, bago pa lang yan, yung tatlong nakalagay sa bilao. Yan. 'Di ba? Yung iba, may ibang kulay din ng pumice, brown siya, hindi siya pure na white. And yun yung sa dalawang sako na ito, yan, ito yung mga halo-halong substrate din, iba-ibang klaseng bato-bato, yan, binilad ko na din, pero kasi kalaunan magagamit at magagamit din natin. So ito na yung natuyong, partially na natuyo na kasi medyo sa iba ilalim, may basa-basa pa, pero ayan, bilad-bilad ko pa siya ulit. So yun lang guys, 'di ba? Ayan, natuyo na. Yan na yung unang batch na natuyong pumice. Ito naman ang ating maliliit na substrate. Ayan, iba-ibang klaseng bato-bato naman. So, perfect siya sa aking lechosa pon. Ito naman yung natuyo na unang batch. Ayan, 'di ba? Cute nilang tignan, ang ganda at 'yan, halos magkakaparehas ang sizes. So ito na guys, yan, 'di ba? Marami-rami na din ang magagamit natin. Yan, patuyuin na lang and then ready na natin siyang gamitin. Guys, 'di ba? Masyadong ma-effort at matrabaho yung ginawa ko sa paglilinis ng pumice. Pero at least, 'di ba, malaking bagay na 'yon kasi nakatipid ako. Hindi lang ako bili ng order lang ng order sa Shopee ng pumice kasi nasa 25 30 pesos na ata ngayon yung isang balot ng plastic ng ice 'yon. Yun na, 25 pesos, 'di ba? Minsan kulang pa 'yun sa ginagamit natin sa ating potting mix. So ngayon, kahit papano, so madami-dami na din ang aking nakuha. So ito yung matanghito ba or yung munggo size. Yan, hindi ako familiar. Basta yun yung pinakamaliliit. Ito usually yung ginagamit ko sa aking pon. Yan, lechusa pon. And also ginagamit ko din to sa aking mga hoyas. Yan. So, 'di ba? Madami na to. Meron pang nakabilad dun sa labas. So, ito yung mga nauna kong nalinis at natuyo na kanina kasi binilad ko siya sa araw. And also here, ayan. Ito na yung, ayan yung tama lang yung laki na pumice. Ayan. So, ito yung usually kong ginagamit sa aking mga paggawa ng aking potting media or potting mix sa aking philodendrons and monstera. So, kasi mas malalaki siya. Ayan, mas bagay siya kasi mas lalong well aerated ang ating potting mix. Yon. So, guys, 'di ba? Konti pa lang to, meron pang siguro mga ganito din kadami doon sa labas na nakalabilad pa. So, at least malaking bagay 'yon na malaking tinipid ko talaga. So, kung bibilhin ko to, sabihin natin na sa 300 pesos yung medium, maliit-liit lang na sako. Siguro nasa 5 kilos ba or 10 kilos na pumice, nasa 300 pesos din. So, ito, matrabaho lang. Pero, nakatipid ako ng 300 pesos. 300 or less than 300. Pero, di ba malaking bagay na yun. Pambili na lang yun ng paso. Or ng halaman. So, or pambili talaga ng kung ano-ano pang kailangan natin sa ating bahay o pangangailangan araw-araw. So, hindi lang tayo bili ng bili. So, yun guys, sana may na-learn kayo, may nakuha di kayong idea sa i-share ko today. So, before, meron akong part 1 or yung dati kong share din na kung saan ko kinukuha yung pumice ng libre. So, ngayon, may nakita kayo na madami na talaga yung ginawa ko at mabusisi at matrabaho, pero worth it. Guys, I hope you enjoy while learning on this video. So, yun lang. Thank you and gusto ko din sana
try nyo. So yan lang guys. Subscribe sa channel ko for more plant-related videos and DIYs. Like this video and of course, share para makabigay tayo ng ideas sa ating mga plantitas and plantitos. So yan lang guys. Thank you and see you soon. Bye!